Yan, pabago-bago ang idle, low power, ang hirap mag-drive kasi kumakadyot-kadyot. So pumapalya. So pag ganyan, check muna maigi, ba't pumapalya, spark plugs, high tension wire, ignition coil. Pero pag kayo ay nakukuryente na, kagaya nito, walang pintura yung valve cover, nakukuryente na pag hinahawakan. Sabi may tumatalong kuryente dyan. Plus, maririnig nyo yung ticking sound na tik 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 tik. Para bang inaangat nyo to, may tumatalo na kuryente from high tension wire papunta rito. So pag ganyan, mas maganda madilim. Papatay nyo ilaw. Nakikita nyo yung kuryente niya tumatalon. Ayun o. Kita yun? Yan. Minsan kinakagat ng daga yung high tension wire natin. Minsan naman talagang may putol lang or may punit. Ayun, tumatalo yung kuryente ng screwdriver. Yan. Kaya pa iba-iba ang minor, kaya pumapalya. Imbis na yung puro kuryente na yan mapupunta sa spark plug, mapupunta pa yan dyan sa valve cover nyo. At minsan pag may mga leaking na mga fuel dyan, pwede pa yan mag-cause ng pagsiklab ng apoy. Kasi malakas yung voltahe na yan, yan yung sumusulog ng gasolina. Nakakakiliti din yan pag nakakuryente kayo niya. Ayan, ang gagawin nyo dyan, pag ginabot kayo ng ganyan sa mga lugar na wala kayong mabilhan nitong high tension wire, babalutan nyo muna yan ng electrical tape hanggang dulo. Kasi hindi nyo alam kung saan yung putol. Pero pag obvious naman yung putol, pwedeng dun lang. Pero ako, banda rito ko nakikita, may mga kagat-kagat ng daga. Ayan o, pumapalya-palya, nanginginig ko. Ayan o, ayan o, ayan o. Rinig nyo? Pumapalya, di ba? So minsan hindi lang isa, dalawang high tension wire ang may problema. Ayan, sinare ko lang po para makatipid kayo at maiwasan nyo rin mabudol kayo ng ibang mekaniko. Ito rin, may kagat din yung number 2. Ayan, isa. Ito rin, meron dito, parang biyak. O yun muna, gawa muna natin ang paraan. Malaki matitipid nyo dyan. Hanap lang kayo electrical tape pansamantagal. Putan nyo lang yan mga kaibigan. Tandaan nyo lang ikot. Mas makapal, mas hindi makakatagos yung kuryente. Pero minsan kahit isang ikot lang, goods naman. Lalo kung mga crack lang. Doon nyo muna tapean sa may obvious na may crack. Huwag nyo muna sagarin kasi sayang naman yung tape nyo. Doon muna sa may obvious. Tsaka medyo pangit tignan ng konti. Ayan. So kapag ayaw naman ninyo ng tape, wag na. Wag nang ituloy. Bumili na ng bago. 1,000 lang mahigit. Ang brand new. Wala na kayong tape at maganda na tignan. Teka. Diba? Testingin natin after may kabit. Okay, so tanong ni sir, pwede daw po ba yan pagpalit-palitin? May number ba yan? Kasi nakita niya, dahan-dahan ko hinuhugot isa-isa. So meron po yan firing order na tinatawag, 1342. Di po yan pwede magpalit-palit ng wire, no? Kung hindi, papalya. O kaya naman, hindi aandar. Depende kung ilan yung napagpalit-palit nyo. 1, 3, 4, 2. Itong 1. Ayan, kasi ito dapat 3. 3, itong 4. Ayan po yan, nasa pangatlong butas. At yung 2, yun yung huli. Ito po yan. 1, 3, 4, 2. Start natin, sir. Dapat wala nang tumatalo na kuryente. Hindi na tayo makukuryente rito. At hindi na siya palyado. Iyon. Napakatining. Walang vibrate. Wala na rin kuryente. O kahit tawakan mo na yung bakal, saka yung mga wire, hindi ka na makukuryente dyan. Ay, di na iinit. Di umiinit. Diba? Di umiinit. Di umiinit. Dadap lang. Umiinit yan. Alakuhan nyo. Hindi na init. Kaya mo, baka pang-prank lang nila yung video na yun. Kumalat mo. Hindi na init daw yung cover. Sobrang ganda daw ng langis. Ito to yun. Iinit at iinit po yan. Valve cover yan.
Pag air filter hinawakan mo, di po talaga nainit yan. Okay na. Sir, nakita mo, okay na? Alright. Sharing is caring. Problem solved.